Love is love. Alright, what's up guys? So we're back now, and today we're going to unbox this Anker Slim and Powerful. Isa lang sa napansin ko sa pagdating sa mga ganitong brand na original is syempre laging pinopromote nila yung fast charging and plus for 6 hours extra power, charge fast, you know, yan ang mga commercial natin, the Power Slim. So palabanan ng panipisan ngayon, dati yung 10,000 is malaki. So what I'd like about 10,000 is very slim talaga siya, and kaya mas madali mo siyang i-handle. Then type C and micro USB. So let's open this one. So also the design, no. So okay. Anyway, paano ba to? Dito natin buksan para mas madali. Okay. Oh, muntik pa. Malaglag. Ayan, guys. Ta-da! So, sa ilalim, wala siyang, what we call this. Ito yung manual niya. Then, wala na siyang box. Actually, nandiyan naman kasi ginagamit ko na siya. Ta-da! Ito na siya, guys. So, nakalagay siya dito, then may wire siya ng micro USB, Anker brand. So the manual, and kilala nyo naman ang Anker. So isa pa lang, sa unang impression pa lang natin is wala, di ka mabibigo talaga. Ang ganda ng design. I like the design, guys. Para siyang para ka nasa Galaxy. May black and, you know, matte finish black, then may something na yan. I hope hindi ito siya mabilis mag-fade. Tingin ko naman din. Then matte finish black sa likod. So, nothing to worry about. And also, ano ba dito? Yan. So, ito sa mga kakaiba ng ng brand, no? Ito yung input ng micro USB and also type C. Ito yung out. So, fast charging siya. Ginamit ko siya. Iniwanan ko siya kagabi. Maganda dito pag na full charge na, automatic off siya. So nakadalawang use na ako, and ang kanyang usage yata is, sabi dito is last for the 6 hours. So I think you can charge it to 3 times to 4 times. So depende sa kung full charge talaga. So ang ganda sa kanya is design, very beautiful. Tingnan nyo naman yung design, guys, panalo. Talagang hindi ka mabibigo. Yan ang isa sa features ng Anker ngayon na napakaganda. Which is, power bank is necessary na ngayon, kasi pag lumabas ka o umalis ka, lalo na wala kang kailangan mo ng power bank talaga. Then extra. So ito yung mas madalas kong ginagamit. Pang out. Then pagka malayuan talaga, I have 30,000 milliamp na Rapo, which is sobrang sulit, napakamura. Pero ito naman is halagang 1,500 pesos. Abangan nyo yung review, guys, kasi gagamitin ko pa yung Rapo na 4, then ito. So kung ano yung, syempre sa price, panalo talaga yung Rapo kasi 4 na eh. Dalawang 30,000 milliamp din. Pero sa quality, so itatry na. Di ko pa masasabi kasi di ko pa siya gaanong naharabas talaga gamitin itong na to. Pero pag sabi nila sa lahat ng review, wala daw talagang wala pang masyadong negative, no. Meron din naman mga negatibo, pero pagdating sa power bank is Anker, kilala yan. And also sa lahat ng gumagamit ng power bank, lahat naman is pag nalalaglag, may damage, or sa ngayon hindi mo pa makikita yun, pero pag lagi mong nilalaglag, masisira talaga. Walang tumatagal na bagay kahit original pag nilalaglag, guys. So ayan, very beautiful. Yan ang Anker natin ngayon. So if you have check nyo sa Lazada and Shopee, you can buy it, and also sa mga mall meron na mga available nito. So dito mo makita yung yan, light indicator niya. So nakadalawang full charge ako. So I think low bat na siya. So 2 to 3 charge lang pala siya, guys. So not bad na rin kung aalis ka. Kasi yung normally may use man yung cellphone mo, I think, you know, pagka travel lang, not unless kung gusto mo maglaro, nasa labas ka, baunin mo yung 30,000 milliamp. Okay, so I'll show you guys, no, this one, Anker, and kasi
lagi akong lumalabas at na-realize ko na ito yung ating kailangan kapag ka maglalaro ka sa labas or nasa labas ka, hilig ka mag-games, bitbitin mo to. Usage ito for cellphone lang talaga, walang games din. Kung mahilig ka, alam mo naman ngayon, boring mag-wait. Halos lahat ngayon proseso, sobrang haba ng proseso. So, you need this one, 30,000 mAh. Kasi ito talagang tatagal to. Then, bukod sa 30,000 mAh, dalhin mo rin naman to. Carry, ano siya, then, mas advisable yung maikli na wire. Yung 0.2 meters lang siya, then, carry lang siya sa cellphone mo. Like, di ko magamit yung cellphone ko kasi gamit ko siya nag-video ngayon. Then, pwede kang habang tumatawag kasi pangit yung mahabang wire nakabitbit. So, kapag kausap mo siya, then, like that, then naka-display sa likod. Ang ganda din siya, para lang din siyang cellphone. Then, cellphone mo dito sa harap pag may kausap ka or wired. Again, yan yung power bank natin. Nabili. Yan siya. So, bakit ang dami? Anyway, ito yung i-review natin next, guys. Like what I said, na hindi ko pa na-try i-review itong long-term review kasi hindi ko pa nagagamit. So, Anker 10,000 mAh versus this Rapo 10,000 mAh din. Halos same, halos parang mas mabigat pa tong Rapo ng konti kaysa sa Anker. Yeah. Mas mabigat siya, halos same lang din naman, pero yung haba, mas mahaba ang Anker. Yan. So, ito ang i-review natin next time at saka yung mga quality nito. Abangan nyo yun, guys. Ito is ipamibigay ko sa wife ko yung isa, then sa kasamahan ko din isa, then sa akin yung dalawa 30,000 and another reserve 10,000 kasi alam mo naman lagi tayong lumalabas, so I need extra para hindi na ako, and sa trupa natin maraming nanghihingi or nanghihiram ng power bank, so mas much better na you are ready. So next time abangan nyo yung review natin dito sa mga power bank natin. Tignan nyo naman, no? Pero pagdating sa design, hindi din naman to lugi or panalo o talo. Tingnan nyo. For me pagdating sa design, hindi siya talo, guys. For me lang. Okay din naman siya. Pero overall design, syempre Anker na tayo. Overall layo sa lahat eh. Kaya isa talaga sa nagpahook sa akin is kung mahilig ka sa ito talaga lakas kumatak sa mata. Itong Anker na to. Pero kung sa normal lang, sulit talaga to. 1.5 of this one, then 1.5 sa apat. Man, dito ka na. Ito is, depende na lang kung anong part na mo. Pero mas better sa akin tong Rapo na apat. Dahil may dalawang 30,000 mAh ka na din. Dalawang 10,000 mAh. Compare sa 1.5 mo dito sa Anker. Pero sabi nga nila, ang quality, doon tayo magbabase. But again, when it comes to technology, mas mabuti it's better to buy nice than to buy twice, guys. So, mas sakit bumili. Akala natin nakatipid tayo, pero di pa natin alam. Kaya, abangan nyo yung review natin dito sa sa mga quality nito compare dito sa Anker na to. So, so thank you for watching, guys. So, please don't forget to subscribe, like, and share, and leave the comment below. And also hit the notification bell para mas updated tayo. And I'm gonna see you guys in the next unboxing video. Bye bye.